agtunggal tayo tayo maning kakabsat. Napintas day ti kulay ti danum tatanay. Day ti pesto tayo tata. Kunak maning nunali na upana. Tata. Medyo kulay benek manin. Medyo madadalong pa di danum manay. Gaputi bantay da kita. Pada manday ti nga parte. Bareng makala tayo ti sagpaw. Oh, kita nyo day ta balang gawi sakit. Damang gunay-gunay. Tinaasir nga nga dumawin kasti ginwid man makita yun man naasir kami nga dumawin kakit bunog ada kagukguk kasi ti nalaing ti kaan na ngamin unaan da kita tilapia ngamin iti apan na pati dugtat tayo dayta kinutub na. Basit nga tadayay. Igat. Palos. Palos. Patay tayo dito. Nih. Ukers na. Awan eh. Oh. Oh, okay. 1-0, first blood. Dapat ng garawon eh. Garaw-garaw naman eh. Tani. Okay. Ang alaala. Bunog. Bunog kakabsat na nagdawidan eh. May mas wala dahi tao. Saan tayo ngaming makita kakabsat awan ti taga video tayo. Day, medyo kasjit kuwid dan eh. Kuyudang dapat siya eh. Surutan dalay ta ayos. Bunog manayin. Pagdawit ha. Bumasi lang amin. Awan ba iti naala tayo mga tilapia. Igat kan bunog mo. Alamanin. Dawid ha. Oh. Pada size na. Oh. Up ya. Up. Okay. Up. Okay. Dapat yun. Daw-daan.
Yes. Oh, big size. Okay. Danong maminta ba ba't ni? Mga no kakabsat. Makatalaw kita nyo eh. Oh. Ang girtela sa cellphone tiyo. Oh, okay. No makita yun dahil ito'y pagbaba tayo kakabsat kit. Nagalis itong madalamay ti danom na eh. Pagsangpag naman ti danom ako na. So nga ganggani tayo yung natipak na dinalat yung tatay. Tani, dasupot ko. Ito tanala tayo. Pati sitwasyon ko dito. Talang ti kano. Ito pangbuyudan data. Naayos ka ng dating nga na. Ito pakalaalak. Ito. Alamanin. Nice. Alright. Nice one. Okay. Takal yun. Kudos na. Sayang kausat. Nakliyay. Tudong kakabsat, iso maglinong nakpay lang. Mabasa na ito yung cellphone tiyo. Ito yung aminti panahon na. Tudong, kaginit. Kaginit man yun, batik lata rito eh. Kuklitan. Ito yun eh, madadala may tiwaig. Gitu nga minti rumuran na ano ah. Hindi na nagpwesto. So bilang tayo maningkas nilang. Bilinong tayo no. At tudo. Pinagumad na dalam ni. Kapag ako silang ko. Buwan eh. Yung ganina maluto pang. Dito tayo tunggal tao. Lumag-lumag pa hindi ka kabsat. Magpigsa dito ayos ng gabuti bantay. Barang dapay may dawi. May ngaminti dawi da. Gaputa umadadalong kakabsat. Umakaranak na gusto dita lang. Umakaranak kakabsat. Umadalo may tiwaig. Rumarang namin kada ito. Dahil ito mapantasal-talon na ito. Ito. Ito kanal nga mapantasal-talon. Umadalo may tiwaig. Kasi makita yung dito na eh. Ito yun po. Lasak kada ito. Barang ada. Damala kada ito. Pagay-ayaman da nga punada. Ada deh. Okay. Ima karte maning kakabsat. Madalam ngayon yung madalam ka dayay. Ayan cutatay ka dayay. Sinubyana man dayto dati nga paparami ni. Kita nyo dayto danum ke talagang umadalam na. Oh, stati jar na tuwaig. Jay, yung banda ni, nawaya. Padasak to jiti mga pandijay. Okay. Bunog na talaga. Awat di dawi kada jay. Begitu ini di pagpagnan tayo. May rubber iti igitiwaig ngamin. Begitu iti
Mabuhay yung video tayo. Ti rabi. Sudah gitu. Ti pagpanpanaan mi. Ngam nalabag kami tata. Kani. Ta. Padalang mo talaga naman ito waig ni. Sta. Ito. Unuring ito kada gitu. Ti rabi. Mga kakaasimot tao mo kang agbantay ti takdang pero di lumipat na katawan ti dawi na yung ladak tani tiwaig barugan tayo at ayanda barong manayo na tayo ti nalak da pangmalam. Kopya bunog mo talaga tagbidawi lagamag bunog manin lagamag bunog manin kabsat bunog manin lagamag saat makainot namata naalamanin nay sayang tipak agbisin na giti bunog kakabsat mayatak mag muna ta malublobat ay silpon dyan antun sa may pakita giti paragdawidan nagsasarnudan kaputa 14% lang dahil ti baterya ti silpon dyan kakabsat ang kung may pakitan nagiti padawi tayo no at dapat ti na yun na yung agbisin dagiti bunog at talaga kita nalak ni nagsasarno kada ni so ipakita ko lahat madamdaman no at dapat may nayon ta patay ka lang ang cellphone ko malupat at nga hantay ito makita no at maala tayo kabsat no kasano mo ti kaado ti napadawi kaputa nalubat dahil ta cellphone tayo tatay kakabsat hantay nakabilyon dahil ti naalak na siya lagita ti bunog lagita bubasit ita tapos ada upat nga igat tilapia nga talo so ada man pangrabi tayong kakabsat harigat nga talaga ti kapan tunggal tao di jay ta adayo kan naraber ay pagnan so pakjailangan kakabsat okay.